Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si Manuel Luis Quezon? Si Manuel Luis Quezon ang unang pangulo ng pamahalaang Commonwealth at itinuturing na ama ng wikang pambansa dahil sa pagpapahayag niya sa Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Siya ang unang pangulong Pilipino na tumira sa Malacanang at nanungkulan habang nasa Estados Unidos dahil sa pananakop ng mga Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Isinilang si Quezon noong ika-19 ng Agosto 1878 kina Lucio Quezon at Maria Dolores Molina sa Baler, Tayabas, Aurora ngayon. Pagsiklab ng digmaang Pilipino-Amerikano, sumapi siya at naging major sa hukbo ni General Tomas Mascardo. Bumalik siya sa pag-aaral pagkatapos ng digmaan at nagtapos ng abogasya. Naglingkod muna siyang piskal bago kumandidato at nagwaging gobernador ng lalawigan ng Tayabas. Ikinasal siya sa kanyang pinsang si Aurora Aragon Quezon. Nagbitiw siyang gobernador nang magkaroon ng eleksyon para sa Asamblea ng Pilipinas. Nagwagi siya at naging majority floor leader. Si Sergio Josmeña ang naging speaker ng kapulungan at ito ang simula ng pagsasama't pagtutunggali sa politika ni Manuel Quezon at Sergio Josmeña. Naging resident commissioner siya sa Kongreso ng Estados Unidos at itinuturing na tagumpay niya ang pagpapatibay sa Batas Jones. Ipinangangako ng batas ang dagliang pagbibigay ng kasarinlan ng Pilipinas. Nagpatuloy siya sa paglalakad ng kasarinlan hanggang mapagtibay ang batas Tidings-McDuffie na nagtatadhana ng pansamantalang pamahalaang Commonwealth. Nahalal siyang Pangulo ng Commonwealth noong taong 1935. Inilikas ang pamahalaan sa Estados Unidos sa buong panahon ng pananakop ng mga Hapon at doon namatay si Manuel Quezon noong ika-1 ng Agosto 1944. Dahil sa mga ginawa niya para sa mga mahirap sa lipunan, tinawag si Manuel Quezon na ama ng katarungang panlipunan. Itinaguyod naman niya sa 1935 Kumbensyong Konstitusyonal ang isang wikang pambansa batay sa isang katutubong wika at pinagtibay ang batas na nagtatatag sa National Language Institute na nagsuri at nagpasya sa Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa, kaya tinawag siyang ama ng pambansang wika. Kaugnay nito, ang pagdiriwang ng Araw ng Wikang Pambansa ay itinapat sa kanyang kaarawan tuwing ika-19 ng Agosto, ang Araw ng Wikang Pambansa. Mga katropa, tandaan, sino si Manuel Luis Quezon? Ang unang pangulo ng pamahalaang Commonwealth. Ang unang pangulo na tumira sa Malacanang. Ama ng katarungang panlipunan at ama ng wikang pambansa. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos.
Thank you.